Naimbag na rabi iyo manin kakailian. Yes, adati man ni Mayora yung umangked manin iti orasyon kada kayo. Na-miss kayo amin kakailian, na-miss ba? Katakat dumanon manin ti rabi nga pinag-orasyon tayo kakailian. Kaya gaputan na-miss kayo, ay i-shout out kayo man. Ay handayam, kablaawan kayo iti naimbag na rabi. Sapay la ko mga agnanayon kayo nga nasalun at taktaken awan lawas na. Kaya gaputa na natabunan dagajay request yung nga orasyon tayong kakailian. Kaya't bumawi tanya yun ni Mayora yun. Sagutan kayo man ti may nga orasyon nga ti title na kat Diro ni Ayan. Kaya't yung adyo kakailian. I-shoutout ko man ni dadyo'y nagwapa nga antique nga taga Ilocos ni Violeta Taberna. Shout out antique ni adyo'y gayem ko nga nagpintas nga dadyo'y Hong Kong tata ni Ma'am nga Rubilin. Ma'am Rubilin, shout out po. Yan, i-shout out kayo amin Agijay lang mo tinagpa-shout out kakailian. Kaya i-shout out ko matdagijay anak ko, Jay Robinson. Ay, dati nadagdagan ti anak ko. Nagijay, agtrap-trabaho Jay Robinson. Robinson Department Store. Ayan, shout out. Lalo Jay Home Lines Department. Amok na buyain da day teket. Shout out kada kayo amin. Nabulol man ni Mayora yun. Kat tangay nga rumabiin, etrogyanan tayo ti orasyon tayon. Disclaimer manin kakailian, syakit may nga feeling singer laeng. Haan nga singer kakailian, promise. Ay, shoutout ni Gayam Deria, manager mo na nakatinpintas ni Madam Jinky, Madam Jingjing Florentino. Di best friend ko. Si Garuden, kat nagaduman ti pasakalye kon kakailian, rugyan akon na-miss yung matri orasyon ko, nagadumang kulkulit kanya ka. Ay ko, pagpasensyaan nyo kakailian nabisi day ti Mayora yo, nagbirok iti gold. Ado ti biyaya nga itit ko kanyayo ba? Asjay ka, no? Sige, Garuden kakailian, rugyan akon ti agorasyon. Ulitik manon. Ati title na ti orasyon tayo kat Diro ni Ayan. Nagrigate biyag iyag may sa kan kanayon lang nga iliwaken ka lang arudan biyag po tinakad baybay tanalpas ko ngayon kariya di kalipatan. Biyag ko, keti pangag na, uli lang to'y puso, kagimura ni Ayan, init bulan di ay nga to, isudat saksita, ay wero biyag ko di nakadikawan. Minsan pa, biyag ko, nga nairede pa, nagparang nga ngarude, Diro ni Ayan, namnamay, paminsan pa'y di samit ni Ayan. Rigate, biyag ko, kunana di kanta, nuka dagijayhan kay nga nangan kakailian. Kahit open lang di kusina, kasaran. Apo na babaiyan, dagijaya. Hala, open lang di kusina. Nagrigaten, biyag ko, tiyag may sa, kan kanayon laeng, nga iliwaken ka, alang arudan biyag ko, pinakat baybay-an, nagpasko, ngayon kariya di kalipatan. Kaasik ka, biyag ko, keti panag na, uli lang to'y puso, tagimura ni Ayan,
Landay nga to, isudat saksita, ay weno biyag ko di nakadikawan. Paminsan pa biyag ko nga nairide pa, nagparang nga dagos, taladawang kanya, ibukbuk mo nga rude, bidiruni, ayan, namnamay, paminsan pa'y tisamit ni ayan. Ibukbuk mo nga rude, bidiruni, ayan, namnamay, paminsan pa'y tisamit ni ayan. Nagmati agbal sa kakailian, makabalbal siya ni Mayor Rayo. Kaya talpas man na ito may isang orasyon tayong kakailian. Dumanon man yung pinagsisinat tayon. Ay kata talaga nga kasta kakailian. Dumanon tumanan ti pinagkikita tayon. Kaya salamat lagi dyan nag-request. Ado ti request ti kakailian. Kat namnamain yung every week na nga ag-upload ti orasyon tayon. Pagpasensyaan nyo kakailan lagi din nag-request nga awan pay ti na orasyon ko. Talagang ipulpulid. Punid! Kasta garudan kakailan, agyaman na ka, aganlad kay kumakan ka na yun, ken ag-subscribe kay di YouTube channel ko ka Eliana. Mayora DTP gayam. Ayan. I-upload ko matlang ati di YouTube ko kat sapay lang kung mga supportaan nyo ka Eliana. Dati FB page ko kat haan pa niya na monetize. Kat agyaman lang lagi di avid supporters ko. Thank you so much. Agyaman na maraming salamat. Ayan. Good night ka Elian. And have a sweet dreams. Bye-bye!